Magandang umaga grade 8. Sa araw na ito ay pagpapatuloy natin ang ating talakayan tungkol sa unang digmaang pandaigdig. Ngayon ay itutuloy natin ang pag-aaral kung paano nga ba nagsimula at nagwakas ang unang digmaang pandaigdig sa pagitan ng mga makakapangyariang bansa sa Europa maging ang mga bansa sa mundo. Pagsapit ng 1914, masasabing hindi naging maganda ang relasyon ng Serbia sa isang estado sa Balkan at Austria. So, pag sinabi kasi nating Balkan, ito yung um, area na matatagpuan sa timog na bahagi ng Europa na uh, kasama yung iba't ibang uh, mga bansa sa Europe. Like, for example, ang um, uh, Albania, Bosnia, ang Bulgaria, Croatia, yung Kosovo, uh, Romania, Serbia, Slovenia at iba pa. So ang Serbia ay suportado ng bansang Russia na kung saan pinangarap nito na pag-isahin ang lahat ng Serb na naninirahan sa Imperyong Austria-Hungary at bumuo ng uh, kalakhang Serbia o yung Great Serbia. Pero hindi gusto or nagustuhan ng Germany ang ginawang um, o yung uh, balak ng Russia at Serbia na pag-isahin yung mga Serbians o yung mga Serb dahil ang Germany ay suportado din sa Austria. So yung napag-aralan natin last week na kasama siya sa kaalyansang bansa ng Germany. At Uh, hindi or ayaw pumayag ng Germany at Austria sa gusto ng mga Serbian at Russian dahil mahahati ang kanilang imperyo dahil maaaring kapag nangyari yon is hi hihingi sila ng pagsasarili o yung kalayaan at kung sakaling magkaisa ang mga ito, ilubhang maapektuhan ang imperyo na sakop ng Germany Ang pinaka nag-udyok sa digmaan ay ang pangyayaring naganap sa Sarajevo. Ito ay ang pagpatay kay Arch Archduke Francis Ferdinand. So, siya ang tagapagmana ng trono ng Austria. So, nagsimula ang digmaan noong Hunyo 28, 1914 matapos patayin si Archduke Francis Ferdinand at ang kanyang asawan si Sophie sa kanilang uh, pagdalaw sa Sarajevo. So, habang nasa motorcade sila, is binaril sila ng isang tao na hindi ka agad nalaman kung sino. Dahil sa pangyayaring ito, si Conde Leopold von ang ministro sa kalagayang o kalagayang panlabas ng France sa gobyernong Serbia ang uh, itinuro o pinagbintangan na pumatay sa mag-asawa na si uh, Francis Ferdinand at si Sophie. Ngunit hindi ito ang pumatay sa mag-asawa at napag-alaman na isang Serbian ang pumatay sa mga ito. So dahil nga doon sa nangyari siya yung pinagbintangan. Pero later on is napatunayan naman na hindi siya ang pumatay sa mag-asawa. At dahil sa pangyayaring ito, ay nagpadala ng sulat si Birchtold kay Wilhelm upang humingi ng tulong upang matigil ang panggugulo ng mga Serbian. So pumayag naman ng Germany sa hinihinging tulong ng Austria dahil nais pa rin itong manatili ang Austria bilang kanyang kaaliansa o kaalyadong bansa. At nagbigay din si Birchtold ng ultimatum sa Serbia. So, sa loob ng 48 oras ay kailangan ng Serbia na ibigay ang sagot sa inaalok ng Austria. At kung hindi ito makasagot ay... Uh, digmaan ang magiging sagot ng mga Austrian. So kampante naman ang mga uh, Austrian na kung sakaling magkaroon ng digmaan dahil madali lamang itong matatalo ng Germany. Lalo pa't malalakas ang kanilang depensang pangmilitar at isa ito sa mga nangunguna sa bansa sa Europe. At dahil kaalyado nitong Germany ay natatakot din naman ang iba pang mga bansa natumulong sa Serbia. Ngunit bago pa man matuloy o sumiklab ang digmaan, ay pumayag din ang mga Serbian sa mga kahilingan ng Austria. So, upang maiwasan ang digmaan ay pumayag ang mga Serbian sa maraming kahilingan ng Austria. Una, ay ang pagtigil ng panggugulo dahil sa patuloy na pagkikipag laban ng mga Serbian ay isa ito sa mga hiniling ng mga Austrian upang maitigil na ang pagtutol at panggugulo ng mga ito sa kanilang bansa. Susunod so, ay ang pagparusa sa mga sangkot sa pagkamatay sa tagapagmana ng trono ng Austria. So nais malaman ng mga Austria na kung sino nga ba ang nasa likod ng pagpatay sa tagapagmana ng Austria na si Francis Ferdinand at ang kanyang asawa na si Sophie. At hiniling din nila ang pagsali ng Austria sa investigasyon kung ano nga ba or sino nga ba ang pumatay sa uh, kay Ferd uh, Francis Ferdinand. At dahil sa mga hidden agenda ng mga Serbian, uh, tinanggihan ng Serbia ang pagpasok ng mga opisyal ng Austria-Hungary upang ipatigil ang propaganda laban sa Austria. Dahil nga sa pagtanggi ng mga Serbian ay naging dahilan ito ng Austria para gumawa na ng marahas na hakbang. At ito ay nagbunga ng pagdedeklara ng digmaan laban sa Serbia. So, idineklara ng Austria ang digmaan laban sa Serbia noong Hulyo 28, 19 14 dahil nga hindi sila pumayag dun sa kahilingan ng mga Austrian. Although pumayag naman sila dun sa mga ibang deals, hindi pa rin sila pumayag dun sa pagpasok ng mga Austrian sa kanilang bansa. Ngunit bago pa maganap ang digmaan ay humingi na ng tulong ang Serbia sa isang bansa, ito ang Rasya na kung saan ito yung naging dahilan ng pagpasok ng Russia sa digmaan. Mula sa St. Petersburg or Peter'sburg sa Russia ay tumelegrama si Nicholas II kay Wilhelm II upang bawasan ang kanilang kahilingan at mapagkasunduan pa ang ilang mga bagay upang hindi matuloy ang digmaan. Nang hindi bigyang pansin ang kahilingan ng Russia, ay naghanda ito ng kwersang militar. Sa kabilang dako ay tinugon naman ng Germany sa pamamagitan ng deklarasyon ng digmaan laban sa Russia noong Agosto 1, 1919. At dito na nga opisyal na nagumpisa ang digmaan sa pagitan ng Germany at Austria laban sa Russia at Serbia. Humingi naman ng tulong ang Russia sa kanyang kaalyadong bansa na France. Dahil sa kakulangan ng mga armas, ay humingi naman humingi ng tulong ang Russia sa France. Tinanggap naman ng France ang kahilingan o yung hinihinging tulong ng Russia at Serbia dahil nakita din ng mga princes uh, na ito na yung tamang pagkakataon upang ipaghiganti ang sinapit nilang pagkatalo laban sa Germany dahil dito lahat ng tulong na kailangan ng Russia ay binigay ng uh, France Bago pa ito ay uh, hiniling ng Germany ang pagiging neutrality ng France ngunit tumanggi ang bansang France Kaya naman idineklara din ng Germany ang digmaan laban sa France na naging dahilan ng paglaki ng digmaan sa pagitan ng mga bansa sa Europa. At kalaunan, ang naging hakbang ng Germany ang nakapagpabago sa iba pang uh, pagkanyutral ng mga bansa. So, pag sinabi kasi nating neutrality, ito ay isang patakaran ng hindi pagkiling sa alinmang panig sa digmaan. So, ibig sabihin, kapag neutral yung isang bansa, hindi sila um, sasali dun sa digmaan or wala silang kakampihan. Hindi sila um, lalaban sa pagitan ng bawat bansa. So, wala silang pinipili sa dalawang panig. At ang Italy at Britain ay nanatiling neutral, neutral sa panahong ito. Ngunit, maraming bagay ang nagpabago sa pananatili ng pagkanutral ng mga bansang ito. So, labis naman na kina, uh, ng Germany ang digmaan sa kanyang dalawang panig dahil napalilibutan ito ng mga kaaway na bansa. So, so from uh, So, mula sa uh, kanlurang bahagi ay nandyan ang France at sa silangang parte naman ay ang Russia. At dahil dito ay uh, hindi matiyak ng Germany ang gagawing pag-atake. Kaya naman gumamit siya ng mga iba't ibang strategiya upang manalo sa laban. Ang isa sa mga ginamit nito ay ang uh, Schlieffen Plan. So ito ang estratehiya na binuo ni General Alfred uh, Schlieffen na kung saan marapat na talunin muna ng Germany ang France bago labanan ang China. So upang maiwasan yung pagkatalo ay kailangan isa-isahin nito ang kanyang mga kalaban. So yan yung ginamit ni uh, ng Germany sa pagkikipaglaban. Isa pang estrategiya nito ay ang pagsalakay sa Belgium. At upang masiguro ng Germany ang panalo laban sa France, ay hinatasan ang lahat ng sundalong aleman na pumasok ng Belgium bago pa pumasok sa France. At dahil dito, sinalakay ng Germany ang Belgium noong August 6, 1919. So, ang bansang uh, Belgium kasi is neutral. At ito yung isa sa dahilan kung bakit Uh, uh, nagalit ang bansang Britain sa uh, at sumali na rin sa digmaan kalaunan dahil nga kung magagawa nila ito sa Belgium what more sa bansa nila kaya naman habang maaga pa is gumawa na rin sila ng aksyon laban sa uh, Germany at alam naman natin na ang bansang Britain ay kaalyadong bansa ng France at Russia na kalaban sa digmaan ng uh, Germany na tinawag na uh, Entente Cordiale o yung mga tinatawag o yung tinawag na Allies Dito na rin uh, uh, nakilala ang dakilang digmaan o yung tinatawag na Great War So tinagurian nitong pinakamalaking digmaan sa kasaysayan sa buong daigdig. Dahil dito, uh, ang mga bansang kasama ay umaabot ng 8.5 na milyong pranses ang sumali sa labanan sa unang digma ang pandaigdig. Siyam na milyon naman ang mga Briton. Labing dalawang milyon naman ang Ruso. At labing isang milyon naman ang mga Aleman. So, hindi lang basta mga tao, maraming or milyon-milyong katao ang kasama sa dakilang digmaan na naganap sa unang digmaang pandaigdig. Sa kanlurang bahagi naman, kinabibilangan ng Germany at France naganap ang digmaan sa kanlurang Europe. So, ang mga mag kakalabang sandatahan ay naghukay ng mga lungga sa malawak na kanal or trenches mula sa hangganan ng Switzerland hanggang Belgium. So, yan yung mga parang kanal na ginawa nila upang dyan magtago sa tuwing uh, uh, may uh, nangyayaring putukan or yung pagsabog sa pagitan ng dalawang uh, magkalaban. At bawat kanal dito ay mayroong mga network na nagdudugtong sa mga ito upang magkaroon <coughs> magkaroon pa rin ng komunikasyon ang mga sundalo pati na sa kanilang mga pinuno at dito rin nakita or ang tinatawag na No Man's Island ang bakanting lupain may nakatanim na land mines so ano ba yung mga land mines na yan so ito yung example ng No Man's Island at yung bilog naman, ito naman yung tinatawag na land mine. So, kapag sinabi kasi nating no man's island, ibig sabihin ay bakanting lote at hindi tinitirahan ng mga tao. So, dito naganap ang digmaan sa pagitan ng mga bansa sa Europa. Samantalang ang mga land mines, land mines naman ay ang mga explosive device na ginamit sa panahon ng digmaan na itinatanim sa lupa at kapag ito'y naapakan ay sasabog ang mga ito. Kaya naman malaki ang pinsalang na idudulot nito sa bawat uh, uh, panig kasi pag naapakan nila yan maraming namamatay na mga sundalo. At habang nagaganap ang labanan sa kanlurang bahagi ng Europe, ay nagsimula na rin ang labanan sa silangang Europe. So, Agosto 1914, ang mga armadong Ruso ay nagpunta sa silangan ng Germany. At sa labanan sa Tannenberg, naranasan ng mga Ruso ang pinakamalubhang pagkatalo sa digmaan. So, natalo ang Russia dahil sa kawalan ng sapat na kagamitang pandigma na naging dahilan ng paghina ng kanilang opensiba dahilan para matalo ang mga ito. Masasabi na hindi rin handa sa makabagong digmaan ang Russia dahil kahit simpleng rifle lamang ay wala silang magamit sa pakikipagdigma. Sumapi naman ang Bulgaria sa Central Powers sa pagwawas, pagwawasak sa karibal na Serbia at dahil dito ay nadagdagan din ang mga kaalyansa ng bawat bansa dahil sa mga nangyaring tensyon umalis na rin ang Italy or subama naman ang Italy sa Allies upang makuha muli ang mga lupain ng mga Italyano so umalis ang Italy sa pagiging as kasapi ng Central Powers at pumunta sa Allies upang mabawi nito ang mga lupain na kung saan naninirahan ang maraming Italyano na sinakop o hawak ng bansang Germany. At sa iba pang panig naman ng mundo ay nadagdagan ang tensyon sa bawat bansa, dahilan upang umanib pa ang ibang bansa sa mga alyansa. So, ito yung uh, uh, panahon na nadagdagan yung lakas o puwersa ng bawat panig. At naging isang badyaren ng pagkakaroon na matagal at uh, mapinsalang digmaan sa pagitan ng bawat bansa sa daigdig. At ngayon, alamin naman natin kung paano nga ba nagsimulang pumasok sa loob or paano nga ba na pasok sa digmaan ang bansang Amerika. Pagkasimula ng revolusyon ng Russia ay isang pangyayari ang nagpabago sa takpo ng digmaan dahil dito ay nakisangkot sa digmaan ang Amerika. Ngunit bakit nga ba ito nagdeklara ng digmaan sa Germany? Ang United States ay nagdeklara ng pakikidigma laban sa Germany. Ano nga ba ang mga dahilan? Isa sa dahilan ay ang pag-atake ng submarine ng Germany sa isang pampasaherong barkong Amerikano. Ikinagalit ito ni Pangulong Wilson dahil ang mga Amerikano at ang United States ay kasama sa mga neutral na bansa na kung saan may karapatan ang mga ito sa tahimik na paglalakbay sa karagatan. At dahil dito ay naging ibang takbo ng digmaan at nakisali na rin ang United States sa digmaan dahil sa nangyari. So, kinilala si Woodrow Wilson na Pangulo sa Amerika sa panahon ng unang digmaang pandaigdig. At lalo pang nagalit ang uh, bansang Amerika sa halos mahigit na isang libo ang namatay sa ginawa ng Germany sa uh, sa isang barko na tinatawag na Lusitania. So, Mayo 1915, isang submarine ng Germany ang nagpatama ng tropedo sa pampasaherong barkong Briton na Lusitania. So, iginiit naman ng bansang Germany na ginawa lamang nito ang pag-atake dahil ito ay naglalaman ng iba't ibang klase ng armas. So, dun sa mahigit na isang libong namatay, kasama dun ay ang 128 na Amerikano. So, dahil sa pag-ataking ito ng Germany, ay uh, lalong nagalit si Pangulong Wilson na uh, naging dahilan din ng pagsali nila sa digmaan. Lalo pang nagalit ang Amerika nang malaman nito ang laman ng telegrama ni Arthur Zimmerman na naglalaman ng pakikipag-alyansa ng Germany sa Mexico. At lalo pa itong dumagdag sa galit ng mga Amerikano ng uh, ibigay or malaman ng impormasyon na tanggap mula sa mga Briton na isang ang telegrama sa pagitan ng uh, Germany at Mexico. So, kapalit, ano ba yung kapalit ng pakikipag-alyansa ng Germany sa Mexico? So, sinabi ng uh, mga Aleman na tutulungan nila ang mga Meksikano na muling mabawi ang mga lupaing isinuko sa Amerika matapos ang digmaan sa pagitan ng Mexico at Amerika. At dahil nga, uh, ipinaabot kaagad ng mga Brito ng mensahe sa mga Amerikano upang makatulong na rin sa kanila sa pakikipagdigma sa Germany. At dahil dito ay formal nang nagdeklara ang Kongreso ng Amerikal laban sa Germany. Ngayon ay alamin naman natin ang pagwawakas ng digmaan. At sa pagdating naman ng 1914, ang patuloy na sa mga kagamitang pandigma at pagkain ang nagbigay sa or nagbigay daan sa pagwawakas ng digmaan. Unang nagwakas ang digmaan sa pagitan ng Germany at Russia kung saan napabagsak ng Germany ang monarkiya ni Charles Nicholas the second, so eto siya, yung naka-colored na picture, yan si Nicholas II ng Russia. At nang matalo siya ay pinangunahan naman ni Vladimir Lenin ang Revolusyong Bolshevik. Ngunit kalaunan ay nakipagkasundo din ito sa Central Powers at nilagdaan ang kasunduan sa Brest-Litov. At sa pamamagitan ng kasunduang ito ay sinuko ng Russia sa Germany ang kanyang mga lupang or imperyo na sakop na kung saan ito ang Finland, Poland, Ukraine, Estonia, Latvia at ang Lithuania. At noong Marso 1918 naman, sinimulan ng mga Aleman ang malaki nilang opensiba laban sa Allies, ngunit madali itong nahadlangan ng hukbong Amerikano na pinamunuan ni Marshal Ferdinand Foch. At sa labanan naman na ito ay natalo ng Allies ang bansang Germany. At dahil sa pagkatalo ng Germany ay sunod-sunod na nabumagsak sa kamay ng mga Allies, ang mga kaaladong bansa ng Germany, gaya ng Bulgaria, ng, uh, pati na rin ang Austria-Hungary. Dahil humina na rin yung kanilang imperyo o yung kapangyarihan nila dahil uh, nagdeklara na rin ng kalayaan o kasarinlan yung mga kanilang lupang nasakop o yung kanilang imperyo. At dahil sa pagkatalo ng Germany ay napilitang bumaba sa pwesto si Kaiser Wilhelm II. At pagkatapos nito ay nagdeklara din ang mamamayan ng mga Aleman ng isang republika na nagnanais ng mahinto ang digmaan sa pagitan ng ibang panig ng mga bansa sa Europe. At kaagad naman na ah, nakipagpulong ang kinatawan ng Uh, Republika ng Germany upang maisaayos na ang alitan sa pagitan ng bawat bansa. At dahil dito ay nagsulong sa Paris ang kinatawa ng mga bansa mula sa uh, Central Powers at Allies upang bumuo ng kasunduang pang kapayapaan. Pinangunahan ang pulong ng mga prominenteng pinuno ng Allies na si Pangulong Woodrow Wilson ng Amerika. So, yung first picture, ito siya. Then, pangalawa is yung punong ministerong Lloyd George ng Britain. So, ito siya. Pangatlo ay ang punong ministerong Georges Clemenceau ng France. So, yung third picture. At ang panghuli ay si pudong ministro Vittorio Orlando ng Italy. So yung apat na uh, magagaling or magiting na pinuno na yan ng Allies Allies uh, Allies Power or Allied Powers ay tinawag na the big four. dito isinagawa nila ang tinatawag na Paris Peace Settlement. So, nagkaroon ng limang kasundo ang pangkapayapaan para sa Germany, Austria-Hungary, Bulgaria, at Turkey. So, naglalaman to ng iba't ibang kasunduan para magkaroon na ng kapayapaan sa iba't ibang bansa sa Europa. So, una ay ang pagbabalik sa France ng mga lalawigan ng Alsace at Lorraine sa France. Pangalawa ay ang pagkontrol ng France sa Rhineland. So, yung Rhineland kasi yan yung nagsisilbing um, border ng Germany sa mga bansa ng France, Belgium at Netherlands. So, they want to control the Rhineland para hindi um, Uh, para ma-make ma sure nila yung security nila against um Germany kasi kahit naman na nagkaroon na sila ng uh, settlement hindi pa rin nila masasabi kung aatake pa rin ang uh, Germany sa kanilang bansa kaya naman gusto nilang kontrolin yung Rhineland So next is yung pagsuko ng Germany sa lahat ng kolonya nito sa Africa at Asia so Uh, isa ito sa mga kasama sa uh, settlement para hindi na magkaroon ng sapat na lakas o uh, magkaroon ng malawak pa na lakas o imperyo ang Germany upang hindi na ulit uh, ito lumaban sa uh, allied powers. So, nandyan, nandyan din ang paglimita sa hukbo ng Germany upang hindi na nga ito mag-cause pa ng gulo or ng digmaan kung sakali mang lumaki pa yung hukbo na meron ang Germany. And also, pagbabawal sa Germany na bumili at lumikha ng mga armas, pandigma upang ma-make sure na din nila na hindi nalalaban pa ang Germany. And also, pinagbabayad din ng Germany sa allies or sa mga bansa na uh, parte ng allies ng 33 billion dollars sa loob ng 30 years. So nandyan din yung pagtanggap ng tanging ang Germany ang may kasalanan sa naganap na digmaan. So yun yung mga naging um, agreement nila sa Paris Peace Settlement. So So, dyan nagtatapos ang unang digmaang pandaigdig. So, salamat sa pakikinig grade 8. So, for better insights ng uh, nangyaring uh, unang digmaan, is panoorin nyo yung mga naka-attach na videos sa lesson package natin para makita nyo rin kung ano ba talaga yung uh, pangyayari sa World War One So, thank you again for listening grade 8. See you tomorrow sa live discussion natin. Bye!